Bago pa ako mag-laso, ayan, siyempre sa mga gusto ko maging choir. Gusto ko kunin na kumanta, ayan. Please do contact my road manager, si Sir Alvin Nico, or si Sir John, so you can nandito po si Sir John. Wala na kapit. Ayan, siyempre, itong aking nilason po. Ito po usually, palaging nire-request sa akin kapag lumaparo ako. At alam ko po, alam niyo po ito. Kung alam niyo po yung song ko, pag-ipagin niyo ako sa balik. Okay. Enjoy po natin yung gabi ito. Maraming salamat once again sa manager. Palagpakan po natin sila ko. At kay Boss Mike, maraming salamat po. At syempre, sa Kuya Idol ko, sa Kuya Ibig. Ayan, nandito siya. Hello, Irish. Hello, Janet. Kamusta mga ka-soul rockers? Dito kami sa Ordaneta ngayon, sa Fatitude. Simulan natin ang istorya. Ang natin na kaibigan. Yan sa walang pangalan. Kwentong dapat ang malaman. Mga pagkulang-kulangan. Bakit ang nais na rin? Panalan ba o ng iba? Magbibigyan kita. Kilala mo ba si Bata? Nakita mo ba na wala mo bang babata kabila? Kasama mga kapapesa sa akin. Pero hindi lumiman. Paligid at siya yung ada ng mga alin. Pumipili. Tulad na. Siya na talaga. Tumigil ko sa kulay. Tingin na kung tulad na. May nararamdaman mo. Pinili kong isa. Kapit mo kita sa puso para sa kanya. Masaya. Natapos kami makapagpapit. Kahit pinawis sa mga at pinapunas sa mundo. Kahit parang hindi matay. Nagmamadaling nila. Pinakilala ka lalaki na nagabay nila. Madali na problema. Pag hindi ka makawala sa kadena. Sa gabi-gabi away na sa selda. Nakataraw buhay mo ngayon. Ito'y kwento na isang babae. Sa lahat sa umaga, gising sa gabi. At damit lang ang palakpakan, may mabagal na katas sa maligid na entablado. Ay nakita ko na, ako ay nagtaka ng tanong na kamot. Bakit siya sumasayaw na sapatos sa kaso? May Magdalena. Magdalena, anong problema? Alam naman na kinadagpuhan nila. Sa iyo abay Hawaii prinsesa, anong nangyayari sa'yo? Ito'y kwento na isang babae. Maraming salamat, Fatitude. Boss Mike Mendoza, thank you so much. Good job.